bigas. Oh. Dito ako ngayon sa Atimunan sa may Walang Sigsag. mga kadorni at walang ano dito. Walang ulan dito sa Sigsag. Medyo maganda. Yun eh. Update lang. At dito na ako ngayon sa sa Tabugon. Kadyorni, dito na ako sa Del Gallego. Dito na ako sa checkpoint. Ito. Yun na lang sir ang kailangan sir pagka may vaccine. Time check tayo. Time check 9:09 ng gabi na mga kadyorni. So dito na tayo. Hello mga kadyorni, magandang tanghali. Today is November 27, Saturday. So babiyahe ako ng Bicol kasi may importante lang akong kukunin doon. So solo ride to mga kadyorni. So kita-kits na lang tayo sa kalsada mga kadyorni. Yun lamang. Wow! Yun mga kadyorni. Para magandang tanghali. So today is November 27. So magbiyahe tayo ng Bicol, Ligmanan. So solo ride ito mga kadyorni. So tayo lang isa. Wow! Ngayon lang akong kukunin sa Bicol. Then babalik din ako bukas. November 28. So dito ang uwi ko sa mga kadyorni sa Antipolo. Wow! Hindi mo na ako mag-service road ngayon kasi tanghali na, matraffic na sa service road. So yun lang mga kadyorni at mamaya na lang ulit. Dito na ako sa ano na to? Pulo na to. Kainta pa sir. Kainta po tayo, kainta. Kadyorni, nagpagas muna ako. Full tank. Para hanggang hanggang Pagbilao, Quezon na. So yun mga kadyorni. Ngayon na lang ulit. So takbo na tayo ulit. Nagpuntang tayo mga kadyorni ng 185. So bali may laman na kasi ito. So dinagdagan ko lang para natin kung saan ang abutin natin ating full tank. Bali yung full tank nito mga kadyorni is 10.2 liters. Oh my God! Wow! Nauna tayo ng Antipolo. Ayan mga kadyorni. So yun, nandito na sa Teresa. So Wow! baba na ako ng Sigsag na Teresa mga kadyorni. Traffic yung pagkat ng Antipolo. Ayan, slow moving. Sana hindi na traffic dun sa pagkat na Teresa na. Kaya Lokban. So nakahabol-habol tayo ng liwanag bago sa bundukan. Ito yung sitong-sito mga kadyorni. Ito yung delikado ito. Grabe! Tignan natin yung kalayan mga kadyorni.
kadurni. Parang alas 2 na yata. Ulan sa Quezon mga kadurni. Papas mo tayo mamaya dahil nakakapit. Mga kadurni, pakit na tayo ng bundok ng Pilipia. So pag-drop na dito. Ride lang, saka lang. So yun mga ka-journey, dito na ako sa Pilinya, sa Tanay Lubid. Ayan, ito lang mga ka-journey, first time kong dumaan dito ng Lubid ng Bicol. Bali last time na dumaan kami dito sa Pilinya. Yung motor kong maliit, yung starring ko ay from Bicol to Manila kami. So ngayon, may kung nuwaan dito ng magkita, first time pa, puntang Bicol. So tignan natin kung hindi ako maliligaw pagdating ng Balisana o Lokban. Kung bagay, dito na naman ito. Ayan, medyo mabigat pa yung takbo natin sa akyat mga ka-journey. Mamaya pagka nasa patag na tayo, siguro makakatakbo-takbo na tayo ng mabigat. Ayaw ko hindi hapit ang tono mga ka-journey kasi yung tulong natin is stuck pa. So delikado. 50% pa rin tayo mga ka-journey. Meanwhile, Yan. Mahulog dyan. Kahit piso lang ano. Pambiling bigas. Oh. Saan bahay nyo? Oh, taglima kayo ha. Thank you. Pababa na tayo ng Sinuluan. Nag-gas pa po para mag-picture sa magandang view. So yun, may dalawang bata na mini. Hindi natin mga kadurni. Yun lang mga kadurni, magkakaroon lang ulit. So yun mga kadurni, pababa na tayo ng Tigtag ng Rizal. Pababa ng Sinuluan.
Ay naku, mabiba yata to. Meanwhile, Ka-journey, dito na ako ngayon sa Lumban, Laguna. So yan, basa tayo ng ulan. Kita na agad. So yan mga ka-journey. So time check tayo mga ka-journey. Oras 2:23. So ayan, medyo maluwag na yung kalsada dito. Ito yung mga ka-journey, yung Laguna Tibay. Wow! Step, vlog lang. Ayan, tayo pala dito. Ayan. Ginagawa mo! Malayo pa yung ating lalakbayin mga ka-journey. Wala pa tayo sa kalahati. So yun mga ka-journey, hanggang dito na lang at mamaya na lang siya. Pino ang daan mga ka-journey. Kaso basa. Delikado. Delikado yung takbuhan natin ito basa. Kaya pagkakamali, sigurado dulas ang aabutin natin. Ito kabinti ng ato dito ng Petron. Yan kami dati mga ka-journey, nag-antay kasama namin ng bukid. Naputukan kami ng gulong dyan sa Petron na yan dahil nagdagdag ng hangin yung kasama namin. Sa palad, pumutok yung gulong. Hindi na natansya yung hangin kasi medyo manipis na rin yung interior mga ka-journey. So yan mga ka-journey, dito tayo sa Tabinti. Quezon, ayan mga kasabay ko mag-ride. So, Lukban pala, Lukban. Kalawang pala. Kaya mga kasabay ko, pauwi ng Kalawang. So, ayan, Lukban. So, yun lang mga ka-journey, dito na lang. So, ayan, magandang hapon mga ka-journey. So, ayan. Dito ako ngayon sa Diversion Road ng Lukban, Quezon. So, simula doon sa may Petron. So yung babaybayin natin, tatubos tayo yung sa kabila. Hindi na natin dadaanan yung Kamay ni Jesus mga ka-journey. So ito yung Diversion Road. Kasi yung Kamay ni Jesus mga ka-journey, lagi naman natin nadadaanan yan. Nadadaanan natin. So ganun pa man, salamat tayo dahil Lord dahil ito patuloy na tayong ginagabayan sa ating biyahe. So yun mga ka-journey. Ito na tayo sa Lukban. Pagpasa tayo ng Lukban, ito yung boundary. So sunod dito is pagpilaw na mga ka-journey. So yan, okay na lang. Nakakapagsa tayo ng bitokang manok. So yun lang mga ka-journey. Ayan mga ka-journey, dito na ako sa Tayabas, Quezon. Ayan mga ka-journey, so binabaybay ko yung Tayabas, Pagbilaw Road. So maliit lang yung kalsada dito mga ka-journey, saka daming puno. Yun, malapit na tayo sa Sinsat. Wala na tayo sa kalahati mga ka-journey, habang tayo dito.
Hindi ako abutin ng gabi sa Illinois. Meanwhile, Ayan, dito na tayo sa Pagkilaw dito. Pagkip tayo mga ka-journey. 420. Ayan mga ka-journey. Dito na tayo sa ano, dito kang manok. Ayan mga ka-journey. At ito, kakakit na tayo ng bito kang manok. Sa paanan na tayo. So yan. Medyo madilim dito kasi mapuno. Saka maulam sa palagitan. Wow. Ang ganda ng daan dito mga ka-journey. Pasok ka. Ang takbo natin mga ka-journey sa naka-sugunda lang tayo kasi akyat to kahit pa naka 150 tayo hindi natin basahin yung makina natin alalay lang at pasasaan tayo makakarating din tayo doon sa tuktok. Ito na at tayo ay unti-unti na dumudungaw sa Quezon National Forest Park. Okay. One by one. Wow. Ang ganda. Ang ganda. Hinira lang tayo. Parang dyan muna kayo muna ayan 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 bulas. Hindi muna tayo mga ka-journey. Picture. Andito ako ngayon sa Atimunan sa may Sigsag. So ayan. Quezon National Forest Park. So time check tayo mga ka-journey. Oras natin ay 4:51. So ayan. Andito ako ngayon. So ayan. So yan yung mga nagbabantay dyan. Ayan. Ganda. Andito ako mga ka-journey sa pinakatuktok sa may tambay ng mga nagsiselfie dito. Ayan. So hindi natin alam kung ano tayo makakarating mga ka-journey. So yung biyahe siguro natin mga 3 to 4 hours pa pag makarating doon sa Ditmanan. Kaganda yung bitukang manok dito sa Quezon Province. Yan makikita nyo, improved by 1969 President Ferdinand Marcos, Governor Anacleto Alcala. Ayan. So yun yung ating ating motor nandun. So yun. Yan mga ka-journey, takbo na ako ulit. Yan. Ito na yung araw. Ito yung araw. Iba na, palubog na. Napipiling. So madilim na mga ka-journey yung aking daan dito. Sa bitukang manok. Mag-aalas 5 na. Ayan, madilim na.
Wow, budol-budol. Ba't may ipagawa na yung ano dito? Aspalto. Budol na yung aspalto dito. Nakakaliw na dito lang ako sa Timunan Park. Tayo. Ito yung ating service mga kabiyoni. Ito lang mga kabiyoni. Tama na lang ito. Pababa na ako mga kabiyoni. Salamat na lang mga kabiyoni at walang ano dito. Walang ulan dito sa Sigsag. Medyo maganda. Yun, may naahon pala. Kaya napansin. Gilid muna tayo, gilid. Okay. Salamat po. Okay. Bababa na. Ayan mga ka-journey, yung sinasabi ni Sir Nad na puro butas yung daan dito sa ano sa Sigsag. Kapag galing ka ng Maynila, paglagpas ng pinakahuling Sigsag, pinakahuling siko, ito puro butas yung matadaanan mo. Kaya sa mga babiyahe dyan, pabikol, pagdating nyo dito sa area na to, magdaan-daan ho tayo kasi ang dami yung butas. Hindi ho natin mapapansin na may butas kasi itim yung ano, palto. Mabubulaga na lang tayo. Yan. Ano, grabe oh. Yan po yung itsura ng daan dito sa Sigsag. So dapat po ano talaga to, ma-actionan talaga to. Delikado ito sa mga ano, sasakyan na dumadaan. Kasi dudulas yung gulong nila rito eh. Ayan oh, budol-budol oh. Wow. Ayan, makikita nyo mga journey, naka-neutral lang tayo. Hindi tayo nag-cambio. Baka hindi rin sa iwas sa engine brake din. Para hindi mag-alsa yung gear natin. Malalayan lang natin ng preno sa likod. Sama sa harap. Ayan. Ayan, patagos na tayo. Yes, sa wakas makakabos din. Sige boy.
ng ating mga camper. Yun na. Natin na magsada. Yung konti. Makakasada tayo ng konti. Kaya mga ka-journey, dito na tayo sa east side. So, simulang siya na tayo mga ka-journey. Magandang panahon sa Bicol mga ka-journey. Ayan mo. Kumain mo na ano. Kumain lang. Meanwhile, Johnny, update lang. At dito na ako ngayon sa Tabugon. Tabugon na, may Santa Elena. So, time check. 7:22. Ayan, nagtag ako ng 100 dito na gas. Bali, 4 na bag na lang yung natira sa full tank ko. Ayan, malayo-layo pa tayo. Pahinga lang tayo sandali. Kain tayo ng itlog. Yun lang yung ating pahinga. Kain ng itlog. Shout out dyan sa lahat ng mga supporters natin. Yun yung truck na nakasabay ko. Yun lang mga ka-journey. At update na lang ako mamaya kung ano oras ang makarating sa Libmanan. So mag-aantay din tayo ng kasabay natin para hindi madilip sa daan. Yun lang mga ka-journey. Ito yung motor natin, oh. Yun lang, at kakain muna tayo ng itlog. Ayun mga ka-journey, na ako magpahinga. So ito na ako ulit. Ito ako sa Tabugon. So yan, kaya na lang ulit mga ka-journey. Mga ka-journey, dito na ako sa Del Gallego sa may boundary. So dito na ako sa checkpoint. Ito yun na lang sir ang kailangan sir pagka may vaccine na. Espas po. Ispas pa rin po. Ayun sir, para ma-update ko po kung ano. Ayun mga ka-journey, kapag may vaccine card na, fully vaccinated na, kailangan pa rin pala ng ispas sa pupuntahan. So yun sa mga babiyahe. So yun lang mga ka-journey. Sir, salamat sir ha. Sige po. meanwhile, Mga ka-journey, time check tayo. Time check 9:09 ng gabi na mga ka-journey. So dito na tayo sa Bagay, Kamsur. Ayan, solo ride. Gabi na tayo makakarating. Is na solo ride tayo mga ka-journey. So siguro dadating tayo ng bahay mga pasado na alas 10. So yun mga ka-journey, at ako'y go na ulit. So ayan mga ka-journey, andito na tayo sa Libmanan. Libmanan. Time check tayo 10:24 mga ka-journey. 10:24 Libmanan. Libmanan. 5 hours later. Ayan mga ka-journey, magandang gabi. Dumating na ako dito sa Bicol, sa bahay nila Mrs. So ito, dumating ako ng 11. So yun, yung biyahe ko kinaka kahit paano, malakas nga lang yung ulan. Basa yung suot ko.
napilitan ako magsuot ng kaputi. So huli na, basa na. So yun mga ka-journey, at ako'y papahinga muna. At maraming salamat sa lahat ng mga supporters natin yan.